Four months ago lumabas ang isa sa pinakamalupit na flagship killer ngayong 2024 and ngayon babalikan natin kung sulit pa rin ba yung phone na to last week kasi mga kaboomi nakita akong post kay Monster Gadgets na Poco X6 Pro 5G 12 512GB for only 9,800 pesos who sabi ko even for a second hand na Poco X6 Pro na 512GB pa wa parang ang mura nito Then wala nang isip-isip pa, binili ko na agad. By the way guys, hindi sponsored ng Mansar Gadgets yung video na to. Talagang binili ko lang siya para i-review since curious nga ako bakit ang mura niya. Take note lang din guys na meron silang brand new and second hand pero itong Poco X6 Pro na 512GB na bili ko siya as a second hand na phone. So makikita niyo yung case may mga konti siyang parang gasgas -gas na ayun halatang nagamit talaga. Pero to be fair lang is yung gantong klasing phone case, yung mga kasama talaga out of the box is sobrang dali talagang magkaroon ng scratches. Anyway, kompleto pa rin tayo dito sa documentation, sa USB-C, and sa ating charging brick. Pero syempre, ang pinaka-curious ako na part is kung makinis ba yung mismong cellphone. And good news naman kasi sobrang smooth niya, talagang makinis. Wala akong nakitang kahit anong bumps, scratches, debagas gas Talagang ayan, oh, makikita nyo naman. Chine ko kasi guys sa FB Marketplace and sa mga shop na nagbebenta ng second hand phone, normally umaabot dapat yung Poco X6 Pro ng around 12 to 13,000 pa para sa 256 variant ha, yung sa akin is 512 gig for 9,800. Yun nga lang guys is nag-iisang stock lang to kaya ayun lang pasensya kung may plano kayong bumili. <laughs> Pero abang na lang kayo baka magkaroon ulit sila ba? Diba? Pero currently, yung brand new na X6 Pro, nakasale naman siya ngayon sa Shopee and pwede nyong mabili yung A256 variant ng around 13,940 pesos and yung 12512 na variant naman is around 17,699. Ngayon, ang lowest na pwede nyo yan makuha pag meron pa kayong voucher is around 12,000 pesos lang. Kaya kung plano mo bumili, ito yung best time para kumuha ka. Back to the topic muna tayo guys, yung variant na nakuha ko dito is yung color yellow and para sa akin ito yung pinaka the best na color or variant na pwede mong mabili pag bibili ka ng Poco X6 Pro. Simply because textured design yung color yellow. Pag yung ibang kulay yung binili nyo talagang glossy siya fingerprint magnet talaga yung iba. Pag itong yellow parang hindi mo na kailangan mag eh. Pero syempre much better pa din pag gagamitin ninyo para protected lahat ng sides and even yung likod downside lang sa gantong type ng case is hindi mo na may enjoy or hindi mo na makikita yung color ng phone na binili mo. And after how many updates na nareceive nitong Poco X6 Pro is pakiramdam ko ah, parang mas smooth siya ngayon compared nung nagamit ko siya 4 months ago. Tignan nyo naman guys, so oh, solid 60fps kahit na ang daming nangyayari sa screen sa Genshin Impact at high settings sa ah. Another selling point pa niya guys is meron siyang 6.67 inches na flow AMOLED display kaya talaga makikita nyo sobrang linaw, sobrang ganda manood dito guys. And of course kapartner pa niya na supported siya ng Widevine Level 1, ibig sabihin pwede ka ditong manood ng mga HD content sa Netflix and sa other applications. Maganda din guys yung kanyang protection kasi meron siyang Gorilla Glass 5. Dagdag nyo pa dito guys kasi IP54 dust and splash resistant siya. Pero ang sarap niya gamitin kasi sobrang gaan niya since plastic lang din naman yung gilid niya and plastic yung back niya. Pero pag yellow variant yung nakuha nyo isang tawag dito silicon polymer back or eco leather. And pagdating naman sa kanyang chipset, meron siyang MediaTek Dimensity 8300 Ultra na nakakuha ng 1.3 million points sa Antutu Benchmark. Na para sa akin, both performance and display niya talagang top-notch pa rin kumpara mo naman sa ibang mga pwede mong mabiling phones, nakapresyo nito. Although nag-improve naman yung kanyang performance and throttling compared tong time na nilaunch siya, eh para sa akin mas maganda pa rin kung gagamit kayo ng phone cooler pag maglalaro kayo ng heavy games lalo na sobrang init ng panahon ngayon. Meron pa siyang 5000 mAh na battery capacity na capable ng 67 watts na wired charging. Kaya kung naglalaro ka, konting pahinga lang tapos full charge na agad, 'di ba? Dagdag ko lang din dito guys, yung speaker niya maganda pa. Solid din yung pagsagap niya sa wifi signal kahit ilaban ko pa siya sa iPhone 15 Pro, eh kinakaya pa niya. Pagdating naman sa camera, meron siyang 64 megapixel na main camera, 8 megapixel ultra wide and 2 megapixel na macro and meron naman siyang 16 megapixel na selfie camera. Para sa akin guys, sobrang goods ng camera niya. Ito yung tipong hindi mo na kailangan ni edit ready to upload na agad sa social media once na nagtake ka dito ng pictures. Pagdating naman sa video, meron siyang 4K at 30fps na max capability. Yun lang din siguro yung konting nitpick ko dito na hindi niya kaya yung 60fps pag naka 4K quality tayo. Also pagdating sa video quality, unlike dun sa mga pictures kanina na sobrang nagustuhan ko, itong video quality para sa akin is sakto lang. So ang is sulit pa rin ba ang Poco X6 Pro ngayon 2024? Of course, sulit na sulit yan. Sabi ko nga kanina, lalo pa kung may voucher ka, eh talagang panalong panalo ka.